Hadouken! Itago na lang ko sa pangalang Amelia. Just call me Amelia. Nanarbaho ko isip usa ka kahera sa usa ka mall din sa Davao. I'm working in a big mall in Davao City. Kahera ko. Cashier. Yeah, I am a cashier at a big mall. Aba na tinuod taga Kidapawan gyud mi Dolanday. But I came from Kidapawan, my hometown. Naabot lang ko nganhi sa Davao aron mangita og trabaho. Yes, Dolanday, I'm going here in Davao City because I want some work because you know my situation in Kidapawan is very hard, very difficult. Tungod kay masakit to na ang akong amahan nga si Papa Guillermo. Because my father have a sick. 7, 8, and 9. Sukad nawa ang akong inahan. Wa na pud na mao si Papa. When my mother's died, my father is nothing. Has brain damage. Nagkaanam-anam na siya kaluya Dolanday tungod sa katiguangon. My father is. Hi. 70 anyos na si Papa Guillermo. My father is 70 years old. Tulo ka tuig na milabay human ni panaw si Mama. 3 years later, when my mother's died. Wa gihapon maulian si Papa. My father is nothing going back to to his damaged brain. Kinahanglan ko manarbaho alang kaniya Dolanday mo nagsakripisyo ko din sa Davao. Yes, I forced to work in Davao because of my father. Taas sa kang istorya o ako nang ipadrama sa inyo ha. It's a very long Inigapnod sa akong kinabuhi. And it's a story from the start of my life. O ginini! And this is... Anay tabo! Tay, ayun na sigigilang, tay. Tay, wala naman, di naman namin sa kusahan mo gilang ka, di naman na mabuhi ng si nanay, tay. Ayun na sigigilang, tay. Tay, tatay, kanta naman ni Guanil. Tayo, may Pasko, tay, gusto niyo mag... Sige lang, sabihin mo gusto tayo, para dili na ka mahilak. Gusto ka masunod ni nanay. Ha? Para dili na ka mahilak. Bako ka. Ha? Inosensya. Kuyong ka na lang ko inosensya. Ma, at nay, kung nakadungog ka, kuyong ka na lang daw na si Kuanda, tatay, nay. Sa bagay mo magutulong. Ingon maguga nga. Kuyugan ka. Ingon ko kuyungon ko. Gusto na po ka mo kuyong di mo. Ikapoy na ko. Asa mo kayo sa kuwa?
Imong ganay. Paumanday ka di ay. Kadali lang tayo. Asa itong pala diri ha? Sige, dali lang tayo. Sa nagkalot ko diri. Huwag kasi. Basta dyan kasi mga papanaw na. Ay, ako sige hilang mo. Di ko ba? Ano maging kinabuhi sa tao tayo sa'y mamatay sa'y ano mawa mo tayo ginulam raman nga to ang kinabuhi sa labaw makagagahom tay ay ko sige hilak tay sininta na naman kape ni mong edad o niya pag umasos pila lang sa kabala ka tay pila na lang katuig po ang imong agwatahon pod ay kabala ka imposible na kayang maabot kag 5 years tay ha? Gusto kayo mataas ang mataas. Ay, naku, sige kasukugo. Doon sa daig ka nga. Sige na, hilom na. Ang kanali lang, na magasin na kaning FHL, FHL, kana. Ang taratanaw, ana, Adra, kana, Kana, sige, kumuta gina, kaya para maglisod kag basa, alam niya. Sige na. Ayun, sinabigaw si ko di mo inosensya. Adra, na picture ni... Tuloy ko, mahal. Dali ka din, mahal. Mahal. Tay, akong uyab si Mike. May adlaw ni mo diha. Nung, sana ka maisanda, no? Kanyang naong ni mo, mabailo kayo. Ayoko, tay, si Mike, tay, nagtrabaho po niya sa usa ka mall. Nisibat na... Sikyo ko dito. Robing guard. Oo. Tapos ka mo naman mga sikyo. Nagkanda naman po nasakpan ninyo. Ade, tay, tarong ning ako ang uyab tay si Mike. Tay, sip-sip lang yun ni siya sa kumpanya. Sip-sip lang yun ni siya kayo, Close in bodyguard, mustagi yan sa mga kawin. mo gani. Dito siya babaero tayo. Sip-sip lang yun ni siya. O ganing gisip-sip na ko yung imong pahigugma. Hindi ka mo dyan na imuha Mike ba? Inosensya. Kuhaan ako, inosensya. Kuhaan ako. Ay, tara na tayo. Muli na ta. Papa, timanan na lang imong papa. Lagi. Tara, muli na ta, tay. Ako gusto ko mapabilin siya. Tay, tara, di ko gahi. Asa mo itong pagpatulog. Ikot na ako sa panyo. Ako tabunan ng nang ala. Tara, alsahan na, mahal. Yung mo manigi, itirgas ng papa. Papatulog na kayo. Mama na, tranquilizer man na. Kung nitirahan mong papa, anis mo, kagili mo. Para mapuyo na siya. Dali na lang ka. Di na ako, mahal ka nang maluoy naman ko kung papa mahal kay wala na mo kumot nagmumuhog di mo babantayan ba ang ihi kay isi mo nag-shower ganina bunta kanin dito na nagtimpla kape sa Anirula ay ingon tsaa daw lisod kayo mahal oy biya ako papa mahal papa bayan ako na Minurang ko na mahal. Ang ako alam. Anak ka kanjugay ka. Libre mo, kung saan magkukadaris kinapawan, mas may sadabo ka dagan na nakitrabaho dito. Okay lagi dito sa uban ta. Okay lagi dito sa Davao. Pero saan man naman as papa din eh. Inabantayan man siya magagaw, di ba? Sa si Tuyix bumubantay pa na nga. Siguradulag tong H dito sa Luyo. Sigulag bilyard, bisag ko'y kwarta. Nabiyaan na dyan, mapas mo ng tatay. Uy, pag ka nakaayo ng tiguang ang good. Padali lang pa nag-alawa si Magagaw. Hindi pa na ba maglalimok bantay tiguang? Pila na may sweldo ng akong gitarbawaan biya. Isa rin may gitarbawaan. Sa una, 52. Susunod na 80. Susunod kaya mo 150. Amo ta. Karon, isang kaayo.
Ako. Wala rin alawan. Ikaw lang sa hatag og alawan. So, ikaw mo di ka daot, magkisip-sip, magkakayo na sa akso. Amo mo na nga. Ikaw dili kay kakakumpiyansa sa mga kauban. Kapano po ka tawag kay halubilo, mahal ko. Isa ingon nung mabot man sa kuwang store. Alam kay ikaw dapat mo kuan mo ang hatag sa akong giaga unta. Bayaran lang ko kanako ko nag-ipon gud ta. Iyo pamanton sa bayanan ni obligahon mo kuno yung Dili man Dili mao gani ingon mo nila nga naday mall mag-open po diri. Mao gani na. Samtang wala pa. Sarabaw na lang sa ta. Padali lang sa imong papa diri tama-tama maka kulukar dito mga duha ka buwan. Pwede na kamo balik din eh. At least maka nalakay na tigong-tigong gamay. Magtindahan ta diri tabangan di ka diri. Magtindahan ka na Sige lang. mahal ko, magkuan na lang ta, magmaninda na lang ta, magsari-sari to sideline na lang ko, ipadala na lang akong income na ko diri sa kong kuan papa. Di, magtukod tag sari-sari ka na juga diri. Dili pwede nga isalig na to na sa laing tao. Hurot na imong tindahan na. Ang agaw ni mo, di ka saligan. Tay. Tay, muli na kong Davao, tay. Usa mo na kong daw kabaw. Ayaw ko kagada pag-storya. Tay, dito ako sa Davao, mabaling na daw kayo. Dito ba ako nagtrabaho, tay. Mabalik ko sa Davao. Usa na ni Bao? Usa kasi na ni Bao kabaw ako? Ayaw ko kagada istorya. Tay, si. Tay, nanimaho magang kagwang, tay. Ayaw ko nagtiguan ko. Mutanon pa rin. Tay, nagsudan. Inosensya. Tay, kay bumalik na, pero padalaan lang ka na kung kwarta diri tay si Toyex si may mabantay ni mo. Toyex! Ay, Toyex! Unsay gabitay. Tay, ay mong itmigil tay. Nagbitay. Toyex! Yes, Toyex ba na? Bulabog na naman ka, Toyex, ha? Ay, sinig balik diya. Go! Ano na nagkagkanyang kuhan? Di ko gusto ditong buyag daw. Ayun na. Chu! Shoot kayo ni style mo, Chu, ba? Di ko gusto niya. Di ko gusto niya. Toyex, gibiyaan na ba kasi mga nga, gibiyaan na ba kasi panabiyakan sa amal, Toyex, gibiyaan na ba kasi mga asawa, diri na lang ka. Ha? Diri na lang ka. Patay na lang din si tatay diri, Toyex. Ha? Tadala na ka na ako kwarta. Ha? Okay, rin na go. Di ko masagot. Di ka magsige na nagduwag braha dito. Magsige bilyad. Diri. Bilyad o niya brahay. Di ako niya tirada mag brahay. Ay, dito. Sige, balik dito. Dadong ka na ako, pagupitan ka na. Dadong ka na ako dito sa Garnil. Dili ko. Nga naman. Dili ko. Last na yun ni Papa ni mo ko. Mamura ba kung nga pasensya sa mga inani ko. Go. Ikaw, Yex, ayaw dyan na hilap din na ako. Papulis yung ka na ako, Yex. Pantay, pati ka naman pantay na si Papa yung patata, Yex. Pantay lang dyan ka sa kwato, Yex. Kalay mong na nga murang tumboy, pantay dyan ka. Ha? Kanahan yung ka na ako, yun. Inakog baka ako, Yex. Tay mo, ulit na ko tayo ha. Madrug Davao tayo ha. Ayaw ko biyahe. Dili ko musugot. Ayaw ko biyahe din. Di ba ko monster? Di ba ko monster, Jo? Tanaway ko sa monster daw siya. Monster. Yex, ikaw na yung bahala na Yex. Dili ko tayo ha. Ayaw ko biyahe. Jo, papuyo, Jo ba? Ay, pagsigikon ko. Sa pagkang sira-marama kagkaroon ka kitang tao. Nayabag sa bagay ko. Nayabag na ugo. Problemado na ba kayo ko, Jo? Problemado na ba kayo ko, Jo? Ugo. Mahal lang. Kapoy ko Rubing eh. Kita ang tila eh. Sa mga Rubing, di aram po kakutob sa
Iba pa, ubos ka na pagbalik-balik niya. Barang ba na akong pisto? Ano sa man kang galuya man ka? Si Kuan lagi, balaka kung tatay mahal. Huwag ko yung ikindo dito eh. Huwag isali ka ako yung agaw ba, pero... Buli na lang ko sa Sabado siguro, mahal. Ha? Ang sabot ra ba ta magsamal ta? Swimming ta? So, cancel na lang siguro na ako na. Sunod na lang siguro sa Sabado, mahal. Kaya ako nang patanaw sa ako sa papa dito. Kaya maragulbaan man ko niya, oy. Ay, nagini mo eh, pero... Sige, mo ng papa. Sa man, kuyugan pati ka? Ay na lang, mahal. Kaya para makapagusto po ka din eh. Ay, gani ko nga na studio ka. Ay, mas maayaw man ang inom ka na ko dala na kahit makonsensya ka. Kaya kung ingon ko nga, ubalo-balon ka na ko, hindi man na baliktaron ka na ko, mahal. Sige, Ba, reverse sige. psychology. Diri lang ka, mahal. Kaya para makapagusto ka. Kaya magkakalaka, na mga barkada diri. Dili man, at least makasimba ko, makaapil ko Bible study. Bible study mi nila dudes. Sige, ikaw ko. Bus Jerry. Bible study na Sige, lang. sige, ikaw ko, mahal. Pag ayo Basta mahal, ha? Ay, hindi ko ba na ng iyong amigo nga si Dwayne, mahal. Ako, di ba yung kauyo na ng tawhanan na? Kay, Dili mo nireklamo na naman tayo sa kakauban ni mo. Nga nung bike-bike na sila niya. Pag kuman, hunong na siya kasa. bike na nang amo pero wala na O niya ka na mohunong man. Mahal ha, ay, kana kung naa sila yung aktibidades wala ko ilabot. Tinarong ko sa takot, televisyon. mahal, takot ba yan na, mahal? Takot ba yan na? Mahal, nagatumar kong tambal pag di ko matakdan. Ngayon sa akin mo ginatumar. Kanang pinisilin. Sige, mahal, muna naman yung manok na yung akong uyab, boy. Tumar naman yung pinisilin. Sige, mahal ha. Ay, nari ko'y pasalubong si mong papa, dala niyo. Ano sa man eh? Isa kalaton nga biskwit. Fila? Napoy kwan diya. Ano saan? Katong... Kape niya. Mahal, maraglay. Anunlo na yung mga mahal, ha? Ay, dili ba? Di ba pag mamahaw sa dito, biskwit siya, di siya magsigilan. Mahal. Ya, kape. O sabi? Sige, bawal ba yung kape na... Yun naman yung siguro. Anunlo magkamahal, oy? Ay, kumidyan, nabalik ko. Doon na ka pulang nga, kwan. Pulang nga laton. Adara plate niya. Salamat kay ma'am. Ito na ko, ma'am. Alang-alang, asa pa banday ka? Alang mo standby, pagkadilakaw na dito. Enjoy ka na ba, ma'am? Tapos ka. Tay! Tay, nakoy pasalubong ni mo, tay. Nakoy biskuit rin, tay. Doon ka na eh. Kuha na nga. Imuay mon. Galing imuay mon, tay. Tay! Nakoy pasalubong ni mo, biskuit o kape, tay. Go! Ay, yes. Asan si tatay? Nawa mo ni tatay ni mo gan. Tulong na kaadlaw, kapingaw pa. Nakupat na to kaadlaw. Ha? Asa na siya diato? Giingnan man kala ko nga bantay. Nga naman mo bantay. So, gitawag mo ko ni Ronel nila ni Kwan. Kay sumalas nila ni Boy. Hindi ko kabalibad nila. Nagbilyard magugko niya. Baraay mi ba? Kaya ko nalipat ko. Daw, luwa ko gawar. Galagawan ni Tiyo ay. Asa sinara din sa luyo aning kabugangan. Toyex, ikaw kay pisang asa jud kay butang toyex pa. Pumunta lang gibiyaan po ka. Pakitaw na to, tara, pakitaw na to. Asa naman ka, Tay! Tay, asa naman ka, Tay? Mahal. Mahal,
Nag-live din ko pa. Nawala si tatay, mahal. Sa? Huwag mo ina. Nawawala si Jennifer. Wala si tatay, wala. Wala siya. Mataasal ka si Toyek yan. Mamagin si Toyek yan. Dix, asa man eh. Asa man ito si... Wala yung kabalo, boss. Okay? Apot tali kita lang magkukusok ng mga barkada, good? Na, malingaw mo dito balaay baka ng bilyard. Ano mo ito sa patawan? Magilaw niya! Mabitong! Mabitong ibiyak ka na mula mo ito ko na daghag na di mo ito anak ka. Tabangan na ito, kulita. May tao na ito, mahal. Nang nakita na ni Nang, nakuha Nang. Ako pinakita na! Malo, doon siya kakita. At sa sanahan. Nang, excuse me. Kakita nga ni, nakikita ang tiguang inganig Nang. Ay, wala din ko kabaluan na ito. Kaya magabot ako diri. Nalagan man mi. Mahal, kani isa mahal pagkitalon tani isa mahal, oh. So, nahubog man kayo ni mahal. Brad, nakikita ka ni picture, Brad. Ako tatay, Brad. Ay, kung pagkutanan na, gani ko taga na rin. Nasagpog ko. Kani isa ka rin nakablo. Boss, kakita ka ni boss. Kailan kita ka ni ang picture, boss. Kani boss, tatay ni niya, boss. Kita ka ni agin dito, boss. Murag kamayong-mayong ko niya. Mao man siguro ning katong gadaog, isa ka garapong dayok. Dili na mau, boss. Dili na mau. Kani ba kani? Kita kani picture. Ay, gawas. Si Mang Kalor nilo. Makitaan magaling na ako ni siya sa art.com. Dili ni si Mang Ganor. Dili ni si Mang Ganor, no? Hindi na ito na pistoryaho nito. Alam mo, natagtagbawan na lagi. Sige, Brad. Salamat po, Brad. I like tigog, Brad. I like tigog niya, Brad. Brad, dayok. Gusto mo? Ay, nandayok, Brad. Kinagara mo digo, aron, Brad. Mahal. Mahal? Guulan yung kay ko, tay! Manawagan na siguro ta mahal sa radyo, mahal? Ha? Sige, may pa. Tara, manawagan ta. Mas may pa siguro, mahal. Atra. Live na karoon sa doang sibiyan ng mga kapamilya. Ka natay manawagan diri. Ginawa ko nun ni ang amahan sa... Mr. Ano, natug naman yung Mr. Usabay ato pangalan si mo ang Papa Do. Tinuod lang nung papa ni sa uyab, papa ni niya. Ako alam, Papa Sir. Lukoy ka na ko, Papa Sir. Kung ano ba, 79 years old na ako, Papa Sir. Pero... Pastinta. Sitinta pa di ay ka. Ano nga. Nasaag, Sir. Wala mo ko na kanalang GPS. Wala ka ulit sa mong balay. Mau ba? Ang pangalan niya, Guillermo. Guillermo. Apo yun. Guillermo Balanghoy. O niya, 70 anyos. O niya mo niya picture, boss, oh. Limang kanor man eh. Si Mang Kanor ni. Dili na si Mang Kanor, boss. Mau ba? Pwede ba ka panawagan kung asa to karon? Ikaw, Day. Mahal, ikaw panawagan, mahal. Sige, tingog na Day. Manawagan ko ako, Papa Adla, kung ada magkakaroon. Ada magkakaroon pa, tay. Nami diri sa atas yun.
Mahal, wala na ba tunog sa nila si mong papa? Tay, kung asa makakaroon, wala may kahit sinilas, kainit, kay espalto. Sige, sa babae mo ang... Sis, panawagan pa. Ako na lang manawagan siguro. Sige, ikaw ang nawagan. Ang manawagan ko, kasi nakakita kay Guillermo Balanghoy na kalukalag na si Mang Kanor, pero... Mr. Nanon, sir. Mr. Nanon, sir. Okay, kuan ba kaning... Charan! Uy, isa pa rin. Maunis na! Nung! Nakadungog dyan ko rin yun, radyo yun. Dito na ko sa may terminal, kinakagay ko. Tay! Wala na. Ikaw ka ni. Ako itaw ni anak, ako itaw ni. Tay, pasalamat din. Asa makakikan? Dito ko sa terminal, gilay ko sa balay, may mga checks. Terminal ko, Hindi ka naman kanya. nagsightseeing ko, naladala na ko ng teleskopyo, nandun 42 pa rin. Nagdadala pa kaya ng kabista, tay? Nagabula ko ito, nagabista na yun. Marinig inyo ang inyong mahal. Ba? Mr. Nauser, salamat juga kinadunggan taniya, naminaw sa dito sa terminal, das kinapawan. Sa ikaw, sabog. Ang salamat o balik na totoo mga igala, mga kapamilya, dugang sa pipila ka mainom-dom. Tay, ay, di na kumubiyan mo, tay. Batayan na ka na ako, tay. Kung asa ko mo, dalon ka na ako, tay. Sus, pabor nung tatudang ako raw sa... Salamat yung kay ko, Dulanday, na nakita na ginang akong amahan. Karong misugot na si Papa nga mubalhin na lami sa Davao. E sayang mo po na nga akong trabaho dinhi. Para di po siya laayon, gikapitalan na ako ang iyahang tindahang gamay. Kasi mga baligyang tungog, mga tuba, na po yung mga treats me. Ugapit na po may magpakasal sa akong uyab na si Mike. Palangga po kayo niya si Papa Guillermo. Hinatagan po niya kung sa'y gusto sa tiguang. Sabi ko na kung di na ako makita ng akong amahan. Siya na lang ginahibilin alang ka na ako. Munang ako gitsang atimanon, huwag ang mumahon Dulanday. Dagan kayong salamat. Huwag hangtod sa sunod di gayon. Kinayusuhat magtatampo.